lang collateral. Hindi na maka-implement ka ng inubos ng pera. So yun ang gusto kong ipasabot sa'yo. Dahil iti-training ka at gagawin mo yan in the next 3 months. Garantisado, milyonaryo ka. 3 months. Kung hindi mo interesado, okay lang. Basta ako, tumulong sa'yo. Makilala mo ka. Pagbayad niya. Kung sino ang daddy mo. Ayan, kilala mo na. So si George. 4 season? Okay naman. Sa military. Major yan. Sa ano kasi natin, ang GOI 101 is AFP reserve yan. Service. So, hindi po tayo mga kumbatan. Nakaano lang po tayo as military. Kasi tayo is divine government as federal, di ba? So, ang ano kasi natin is parliament into military form of government. Yun po yun siya. Kaya kailangan ang rank natin is based to the military. Yun yung ginagawa nila Romualdez ngayong parliament. Yes. Pero hindi po pwede dahil wala silang sanksyon. Ang